Bangun. Pati si Gio.
Hello. Oh, mamaya nagpusta kami kay battery is. Makni.
Agak. Rada stretch. Paul. Ako muna, Pak. Dalawa pa rin, isang pa rin sa doon. Kasama din sa akin. Sige-sige sa tayo. Dalawa. Graduate tomatoes. Nalamitos. Papapormas.
Colin. Bulong na ba? Bulong, Amel. Saas na ba? Saas. Colin. Tayo na kinulang. Matibay pa rin. Tayo na kinulang. Matibay pa rin, pero kinulang ng konti.
Ito na yung kamot na yan. Malaki yung mukhaan. Kajaya mo yan. Ang pundi. Kasi medyo Thank you. Goodness. Gano'n pala sila natin? Mahihirapan siyang pumasok. Balik kayo. Nasanipan ni Raya. Ay, so, kaka-aral. Upo na lang muna ho kayo doon. Usap bila. Opo. Nana yung pagar di dade. Tamot ko no. Tanukin nilubi dyan may wheelchair ay payroon ko larat na. Akila man na yan. Kaka-aral sa Raya. Okay naman. Kayo.
Pati na ba ang manaya? Pati na ba may gusto manaya? Palos naman tayo. Okay na dyan. Ay!
ngamot. Tugas. Meron eh. Tira lang yun.
Boss Ramon.
Nagto, yung manaya. Kang, kaanak din na. Tarik ko. Kubal. Ano kubal na lang, kubal di bato na lang. Kilik-kilik mo. Masngal. Likat mo ito ba? Open, open. Kilik-kilik mo. Awak. Awak. Kembali kita bertalung. Space. Kita
Sige, unti. Sabay yun namin. Kaming nandun ulan. Gano'ng triple ni? Prado.
Good answer. Wrong question. Nakakita lima. Sinas. Ay, sorry. Galing, halos patay. Kaya na. Laro siya super posare Tambales. Kami muna na Moises pa yun.
Para ito. Bulan na, matas. Malaya tindahan dito. Doon pa. Dito pa. Biglang lumakas yung ulan eh. Babagsak natin.
Sino to? Oo. 14.7 lang. April. 2022. Just tuwing pa lang. Just tuwing tsaka 10. Ito. 14.7, race 20. Dan TV. Search nyo lang YouTube. Search nyo lang. Kahit sa makina, search nyo lang. May ngarang to. Ay, away ba ito kaya accept na nila? Nakalagay Facebook balot si Book niya. Sino yan?
Wala mo magawa.
Jibi.
Tapos na sa karbure.
Wala pa. Masyadong nalubat. Sayaw si Chow. Tapos na, Karday!
Para masaya? Talagang hindi niya nagawa. Alisin niya yung sa buka. Uy, good. Yun na, 5 na yan. 4.